Good day, everyone, and once again, welcome to our weekly Agiu PIE 7 Forum. Ania kita karon nanukad sa atong buhatan sa PIE 7 Regional Office dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Karong adlaw, makauban nato mga officials from the Armed Forces of the Philippines, Central Visayas. We will discuss on the security situation in our area, which is really priority concern gud nato karon, no? And later on, we will be asking them how safe we are in our place. So please join us in this 1-hour discussion. We are on live broadcast over DYMR Radio Pilipinas Cebu and delayed telecast on MyTV Channel 30. Matag Miyerkules hangtod Sabado alas 3 sa hapon and on Sunday at 4 to 5 p.m. This program is brought to you by the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. So I'm Hazel Gloria of PIA, and with me is the Information Officer of the Agricultural Training Institute of the Department of Agriculture, si Sir June Oliver. Sir June, maayong adlaw ni mo diha og salamat jud kayo sa imong pagsanong sa among invitation nga mahimutang partner karong adlaw. Okay, salamat usab kanimo Hazel og labi na sa atong mga Agiu members usab hinaot nga anak kita sa Kapiskay. Kalagsi kabaskog sa atong tagsa-tagsa ka mga panglawas sa atong pagpuyo dinis madanlog og matintalon kayong kalibutan. Madanlog tungod kay nagkadayang karon. Doon na sa wala, doon na po sa tuo. Doon na po gitawag og sa sentro. Pero kanang tanan ato nang mapahusay pinagi sa atong mga bisita karon ikan sa atong armadong kusog sa Pilipinas. So, ikaw na mo pala ilasel sa atong mga bisita. So ako na mo pala so dako na to garbo kayo nga niya din nato karon ang atong commander sa 302nd Infantry Brigade sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga tuwa pa gini magbase dito sa Carmen, Bohol. Layo gini siya pero mo ni giingon nga sugo man gyud ni sa panawagan nga aron po kita makahatag og katin-awan sa atong mga programa usab. Mo ni nga ang atong bisita niya nagdini karon. So atagan nato og mga pagtimbaya si Colonel Ignacio Madriaga. So niya po nato kauban nato karon si Major Sandro U. Serenio, ang atong Operations Officer sa Task Force Cebu sa 302nd Brigade. So ato sang tagaan og mga pipila ka gudtos pagtimbaya ang atong commander sa 302nd Brigade, Colonel. Lahat ng nakikinig ng programang ito, mga miyembro ng media na nandito, saka mga miyembro ng Government Public Information Officers, no? Unang-una gusto ko magpasalamat sa pag-imbita ninyo sa akin sa programang ito. Ako'y nagpapasalamat and I'm truly honored to be part of this program, no? So excited ako kasi this is the first time I would be joining this program. So maraming salamat sa opportunity na binigay nyo sa amin na mapaliwanag namin kung ano ang mga programa, ano ang mga activities, ano na mga nagawa ng 302nd Infantry Brigade dito sa area ng Cebu, Bohol at Siquijor. Siguro mamaya mabibigyan ako ng pagkakataon mas ma-discuss yung mga programs namin. So, pero sa ngayon, muli nagpapasalamat ako sa pag-imbita ninyo sa akin sa programang ito. Tagaan po natong mga pagtimbaya si Major Sandro Serenio, ang atong Operations Officer sa Task Force Cebu sa 302nd Brigade. Ako ang usa ka Operation Officer sa Task Group Cebu under sa 302nd Brigade. Nagpasalamat usab nga usa ka public servant nga naa diri inyong gibitahan sa programa. Daghang salamat. Okay, so si Major Serenio, niya usab na to karon pero murag manggiwawo ni siya kay nagpalayo rin siya off the camera lang kini siya ang atong Assistant Regional Director sa National Intelligence Coordinating Agency (NICA) si ARD Emel Respiti. So sa gikaingon na kaganiha o sa unahan
nga atong tagaan og pagtagad kining mga nagauna karong mga isyu nga dunay kalambigitan ang atong Armed Forces of the Philippines. So gani ang ilag yung mismong commander nga gikan pa ni sa Bohol, mianhi gyud dinhi sa Cebu aron gyud mapatin-aw ang atong mga sige kaingon na sa unahan mga serbisyo sa atong AFP. Unas tanan, Colonel, unsa ba gyud coverage sa atong 302nd Brigade? Una-una, no, yung 302nd Infantry Brigade na nakabase sa Carmen, Bohol, covers yung island ng Bohol, Cebu at ng Siquijor, no. Supposed to be buong Region 7 pero medyo malayo na yung Negros Oriental. So, yun lang yung part ng Region 7 na hindi under ko. It is under 303rd Brigade because the concept is one island yung Oriental and Occidental. So, may coverage nun is yung 303rd Infantry Brigade na nakabase sa Murcia, no? So, ako yung commander ng 302nd Brigade. May nakadeploy tayong forces sa Bohol, yung 47 Infantry Battalion na nakabase sa Tubigon. But yung isang kumpanya niya is nandito sa Bohol. Dito nag-ooperate. Tapos, to maintain yung internal security operation dito at saka to provide yung tinatawag namin command and control doon sa mga forces na nandito sa Bohol. That includes yung 32nd DRC, yung 47th Infantry, yung isang kumpanya ng 47 at saka mga CAFGU. Naglagay ako dito ng task group, actually sa task group Cebu, no? Headed by my Deputy Brigade Commander Colonel Baluyan, who incidentally is now with the Philippine National Police crafting yung mga joint operational plans, no, to ensure that the province of Cebu is really secured. So nag-uusap sila ng PNP. But with me here is yung operation officer ng Task Group Cebu, si Major Sereño. So yung Task Group Cebu is a creation of the brigade designed to oversee yung all aspect of military operations dito, yung tinatawag na traditional tsaka non-traditional, no? So later on, kung mabigyan ako ng opportunity, ma-explain ko yon, to makita ninyo kung ano yung mga services na ginagawa o ano yung mga functions na ginagawa ng 302nd Brigade in particular, but the Philippine Army and the Armed Forces of the Philippines in general na pinoprovide nilang service sa Filipino people natin. Then, area ko din yung Siquijor, no? So, yung tatlong island group na yun ng ating province. Yun po ang coverage ng 302nd Brigade na nandun sa Bohol, but from time to time, pinapasyalan natin yung mga areas na yun. Thank you po. Okay, nakapangutana mo gutan ini kay kasagaran gud basta naa sa ahensya sa gobyerno, sir. Pag-ingon og regional, it composes the provinces of Cebu, Negros, Oriental, Bohol and Siquijor. Pero unique yung sa Armed Forces kasi hindi nila kasali yung Negros Oriental. So ato lang po dispensa sa itong mga suging tigpaminawan nga usahay mo Tagalog tani kay si Colonel murag maglisod po ni siya og Bisaya pero nakakaintindi gyud po ni siya og Bisaya. Per kilo lang siguro ning iyang binisaya. Okay? So we're discussing here on the security situation. So, ang pinaka-person in authority, agency in authority nga mo hisgot yun din kini mag yun atong mga men in uniform, particular ang atong armadong kusog sa nasod. So, Colonel, can you give us an update on the security situation on the area of coverage natin sa 302nd, the Bohol, Cebu, and Siquijor? Maraming salamat, no? Yung area of coverage ng 302nd Brigade, yung Bohol, Cebu, and Siquijor, generally, lahat ito remains to be insurgency free, no? Wala tayong established na mga politico-military structures yung CPP NPA dito. So meaning like in Bohol, in Cebu, tsaka Siquijor, wala tayong mga regular NPA formation na nag-ooperate at wala din mga guerrilla fronts na established. Unlike nung mga 1980s, no, mga early 80s until mga early 80s hanggang mga 90s, meron tayong mga guerrilla fronts at saka mga guerrilla units na organized doon sa province ng Bohol. Dito meron din dito sa Cebu. Pero insecure talaga because of its size and geography, hindi talaga siya nagkaroon ng prevalent na presence ng communist movement doon.
like ng Bohol, which used to be the seat of the Central Visayas Regional Party Committee, at yung Bohol meron din tayong presence dito at naka-experience din ang Island of Cebu ng mga attack sa mga municipal police station noon. Pero generally, since na-declare tayo ng mga insurgency free noong 2010-2011, we have experienced dito sa mga provinces na to, yung Bohol, Cebu, and Siquijor, unprecedented peace na translated into unprecedented growth, no? Because yung requirement naman ng development is a stable peace and order situation. Parang interrelated sila. They cannot go without the other. So dahil maganda yung development ng mga areas na to, na-sustain natin yung peace, no? But of course, the nature of the insurgency movement is they would always try to recover yung mga areas na once meron silang presence. Like in Bohol, continuous pa rin naman yung effort nila to reestablish yung presence nila doon through establishing contacts with their former comrades na sumurrender na part na ng mainstream society. So tuloy-tuloy yun. Ganito naman sa Cebu. At saka sa Siquijor, meron din mga attempts noon, which normal yon. Kaya yung 302nd Brigade ninyo na nandito sa Visayas area is tuloy-tuloy naman ang ating effort to prevent na maka-reestablish ulit ng presence yung CPP-NPA dito sa area natin. But the good thing is, hindi lang naman kami ang nagtatrabaho, no? Particularly dun sa Bohol, dito sa Cebu, at saka sa Siquijor, is the LGUs themselves at saka yung mga ordinary citizens, sila na mismo ang nag-decide na ayaw na nating ibalik yung dating magulong lugar ng Bohol, ng Cebu na alam nung 1980s. So sila na mismo, they have taken the bulk of responsibility of ensuring that Bohol, Cebu, and Siquijor remain insurgency free. Yung trabaho na lang namin is to provide yung tinatawag na technical expertise, but yung pagsosolve ng mga issues that drives insurgency is sinasagot na ng local government yon, from provincial, municipal, down to barangay level, and in Bohol, even sa Purok level. Yung mga issues that drives people to join insurgency, to take up arms, to effect change, is naa-address yun ng mga local government units natin. Yun ang maganda dito sa lugar natin dito sa Bohol, Cebu, and Siquijor. Kaya nagpapasalamat kami sa ating mga Boholano, sa mga Cebuano, sa mga taga Siquijor, na dahil mismo sila na they took up the responsibility of ensuring that their provinces remain insurgency free. So kami, one of the agencies na lang kami na tumutulong na to ensure na tuloy-tuloy yung development by providing yung stable peace and order situation dun sa mga areas na yun. Okay, sir, no? You mentioned man, di ba, na may mga developments, may mga continuing efforts kayo na ginawa with the LGU. So, may we know, sir, kung ano yung mga programs and activities po ninyo? Specifically Regarding, parang yes, mga community-based community-based programs ninyo programs. na nandun sa grassroots Yes. para ika nga True. mahiwalay sila sa mga sa kaliwa. Unilaterally, yung Armed Forces of the Philippines, particularly in 302nd Brigade, ang ginagawa lang namin is yung facilitation, no? I will cite a specific example ng effectiveness ng convergence ng military, ng PNP at saka ng LGU is doon sa province ng Bohol. No, merong organization kami na create doon, yung tinatawag namin prosperity teams, no? The prosperity teams is composed of soldiers, police personnel, at saka yung community organizers na employee ng provincial government ng Bohol. No, and these teams are immersed into the barangays. Doon sa mga sinasabi nating may mga pinapasyalan pa ng mga komunista na merong mga konting issues na iwan, particularly land-based issues, may mga konting problema sa labor. So, yun yung pinupuntahan ng mga armado, ng mga organizers, trying to agitate yung people, mga tao, and to enlist them into the armed revolution. Ang ginagawa namin, together with the provincial government, is itong team na to, na composed ng army, ng PNP, at saka ng community organizers, is we go to the barangay, these teams immerse with the barangay, live with the barangay, sa mga barangay people for a month, at tinitignan natin, ano ba itong mga issues na
na prevailing dun sa barangay. At yung mga community organizers mismo, sila ang naglilink dun sa mga concerned agencies para masolusyonan yung mga problemang ito. Kasi ang ginagawa ng mga community organizers ng kabila naman is sinasabi nila, huwag kayong makipag-usap sa gobyerno, kami magbibigay ng solusyon. Tapos ginagalit nila yung mga tao. So itong mga tao, ayaw nila lumapit sa gobyerno and they blame the government na hindi naaayos yung kanilang problema. But yung ginagawa natin is we link yung tao doon sa concerned agencies. At nakikita na nare-realize ng tao na ganun lang pala, konting usapan lang pala. No, madali palang solusyonan yung mga problemang nandun sa barangay nila for the longest time. So, kung ano yung mga problemang yon, binibigyan natin ng tinatawag nating customized solution. Hindi yung army, hindi yung gobyerno mismo ang nagsasabi, ito ang kailangan nyo. But it is the people themselves na nagsasabi sa gobyerno, ito po yung kailangan namin dito. At yun yung dinideliver na serbisyo ng gobyerno through the facilitation ng army, ng police, tsaka ng mga community organizers. Actually, meron din kaming little version ng ganyan dito sa Cebu tsaka sa Secure. Kaya napaka-effective nung ating programa. No? So, ano yung kailangan ng tao, yun ang binibigay natin. Hindi yun tayong nagdidikta na ito yung kailangan ninyo di sa barangay. Then yet, hindi naman pala kailangan ng tao. So, customize yung solution. Kasi, bakit effective yung ganong solusyon, ay yung ganong sistema? Alam naman natin na yung insurgency natin sa Pilipinas is grievance-based. Unlike sa ibang country, it is resource-based or political-based. But yung sa atin is grievance-based. Ano? What drives insurgency in the Philippines is yung mga discontent ng mga tao na nung unang panahon ay hindi nasusolusyonan. So, pag nawala yung mga issues that drives, that breeds discontent tsaka yung grievances, walang reason yung tao para mag-take up arms at sumali sa revolusyon. Yun yung sinusolusyonan natin, yung mga issues na prevailing dun sa grassroots level. Yung taong nabigyan mo ng solusyon yung problema, hindi siya galit sa gobyerno. So there's no incentive for him or her to take up arms and fight the government. Unlike kung hindi mo siya nasusolusyonan, yung kanyang problem nagiging discontent, nagiging grievance, at nagmamanifestation into joining the revolution. Kaya nakita natin yung ganong sistema, kaya effective yung program natin dun sa Bohol, kahit dito sa Cebu. Particular gyapon sa ato ang security situation, Colonel, no? Unsa may matawag na to katong naitabo dito sa Bohol? Is it already a closed deal or kanagtawgon pa nila closed case katong naitabo dito sa Bilar Bohol atong Mayo ba to, Colonel? Yeah. Nga matod pa sa mga lumulupyo na mistahay ra kuno to. So unsa man to kamatuoran na to? Nahuman na ba to, sir, o unsa gito sila? Confirm ba gito nga tuan na sila speakers? Confirm yun na NPA yung na-encuentro natin. Ano? The last encounter in Bohol was 11 years ago. No? But tulad nga ng sabi ko, they have not actually stopped trying to regain their foothold in Bohol. Pero hindi ganun ka-significant yung numbers nila. Maliliit lang na armed personnel all over Bohol na they're trying to reestablish. Pero hindi yun yung mga regular armed formation na kilala natin noon. So, dun sila sa Bohol noong May 15 na discover na nagka-camp malapit sa barangay. So, actually, marami nagtatanong bakit, kala ko ba insurgency free yung Bohol? Bakit nagkaroon ng encuentro, no? You can look it that way. No? Ang sinasabi natin is insurgency free, hindi insurgent free, no? Pag sinabi mo kasing insurgency free, yung mga condition that drives insurgencies are being addressed. Pero yung insurgent, is sabi ko nga, nandun pa rin naman yung presence nila, although very minimal yung number. Pero, ang sinasabi ko, tignan natin yung nangyaring encuentro nung May 15 doon sa Barangay Ilawod, doon sa Bilar, as a very positive factor. No? Because ibig sabihin nun, yung mga tao mismo ang nagsasabi na sa amin kung nasan yung mga armado. No? Biro mo for last 11 years, umiikot sila. Unmolested sila. Pero ngayon, naramdaman nila na yung tao na mismo yung nagsasabi kung nasan sila nagtatago. So yung pakiramdam nila dati na safe sila sa Bohol is hindi na ganon. Because they've realized the people themselves are the one telling us, tsaka yung police, na nandito yung armado sa amin. Ayaw namin sila dito, kaya sila na-encuentro. So kung titignan nyo, kahit sa Bohol, ganon ang tingin nila ngayon na that is a very positive development, yung encuentro nung 15 May. Pero positive yon, mga armed group yon, mga CPP and mga NPA yon.
Pero magandang resulta ng enkwentro na is yung sense of security nila na paikot-ikot sila sa Bohol is na-shatter. Especially yung pinangyari na enkwentro is yung leader nila doon is taga doon mismo. Nandun yung mga kamag-anak niya. So he felt na safe siya doon. Only to find out very bitterly na hindi pala siya safe doon. Kasi yung mga kasama niya, yung mga kamag-anak niya, sila mismo ang nagsabi na nandun sila. Sila yung nagsabi sa amin. Kaya nagkaroon ng armed engagement. Merong sinasabi, sir, na security threats goes with bright people. Ibig kong sabihin, because in particular here in Cebu, maraming universities dito. So, merong state-owned, merong private. So, in terms nga maraming school, marami ding mga kabataan. Meron ba tayong mga school dito if it will permit us na minomonitor natin in terms of the activities na parang muntik na silang mawawala sa landas? Hindi naman na actually natin minomonitor. Ano naman kasi yan, parang open secret naman yan na yung mga komunista, yung CPP, NPA, is nagre-recruit sila in all sector of society. They want to, meron kasi silang tinatawag na yung United Front struggle. So normal yun na lahat ng sector ng societies nag-a-attempt sila. At hindi exempted dun yung mga universities, no? Unfortunately, talagang merong gano'n na na-recruit nila during school days niya tapos until mag-graduate, until nagkaroon ng sumali na sa revolusyon. So, magiging classic example doon na merong ganito si Cebu is yung si Albasin, yung nahuli doon sa Mabinay, na part ng armed group yon. She graduated from UP, Masscom yata or whatever. Tapos, all of a sudden, nawala siya. Tapos, doon siya na nag-service doon sa Mabinay. Although, hindi ako masyadong knowledgeable doon sa status ng kaso ngayon or yung circumstances ng pagkakahuli niya. But what I know is, naka-file sa court ngayon, ongoing yung kaso. But, the thing is, estudyante siya, tapos bigla nag-graduate siya, nawala siya, and all of a sudden, parang na-associate siya sa mga armadong grupo dun sa Negros Oriental. So dun pa lang makikita natin na meron talagang effort yung communist movement na mag-recruit talaga sa mga studentry. At yung pa naman na estudyante, ito pa naman yung mga very impressionable because of their youthful outlook, yung exuberance nila, yung search for excitement, idealistic sila. Napakadali sa kanila na ma-recruit. Napakagaling pa naman ng mga organizers ng mga communist organizers natin. Magaling din sila talaga mag-recruit ng members. Sir, you're talking about youth, no, mga students. Then nowadays, grabe man atong trend, di ba, sa social media. So, do you think this is one of the platform being used by the other group para mo recruit sila og mga students, mga youth? Oh yes, no. Naman lahat gumagamit ng social media, no. So nakikita natin 'yan, siguro clandestinely, yung iba openly. But the good thing is ang social media as a platform for anything is a two-edged sword, no. Kung nagagamit nila 'yon, nagagamit din sa against them, no. Kung makikita naman natin ngayon yung maraming commentaries ngayon is marami nang hindi natutuwa doon sa armed revolution, no. Kasi sinasabi na, 50 years na, ano nagawa ninyo sa Pilipinas, no? Nasa na yung mga na-recruit ninyo mga kabataan na ngayon? Gumanda ba yung future nila o nasira yung future nila? So marami na ngayon nagsasabi din sa social media na wag nang sumali kasi masasayang lang yung kinabukasan mo dyan eh. You will be sacrificing your future for what, di ba? If you want to serve the government, you can serve the government or your country through other means. By being a very good citizen, you follow the law, you follow the rules, no? Not necessarily serving yung sinasabi mong feeling mo, nagiging patriotic ka by joining the armed revolution. Not knowing na you are espousing a foreign ideology, di ba? So, yun? Kung advantage din sa kanila yung social media, disadvantage din, lalo na ngayon, mas inform yung ating mga kabataan, mas inform yung ating citizenry regarding to sa mga deceptive methods at saka talagang kung ano yung masamang intent ng komunista sa Pilipinas.
So, ano siya, it's pareho siya pro and cons. But I think mas maganda siyang medium ngayon dahil mas nakikita na ng mga tao, lalo ng mga kabataan na dapat hindi sumali sa armadong grupo. Colonel, at the scale of 10, yung 10 is the safest, specifically here in Cebu, kasi maraming tao dito sa Cebu. Is it vulnerable or sa scale na 10, ano pong rate natin being the 302nd Brigade Commander po in terms of safety ng Cebu? Kung sa threat level, no, pwede ko siyang ilagay ng conservatively as nasa 8.5, no. Although wala naman tayong nakikitang apparent threat or very obvious threats ngayon, but the threat would always be there, no. Kasi hindi naman natin pwedeng sabihin absolutely wala namang ganun eh. And as your commander ng army dito, na head ng security forces ng Philippine Army, it is my job to be suspicious always, no? Para kayo makapag-relax yung ating mga mamamayan, ma-enjoy nila yung kanilang day-to-day activity. Kasi yun ang intent namin, for the people of the region under my AOR to feel secure, to go about the daily lives na walang kinatatakutan. But it is our job na kasama namin yung Philippine National Police to be always wary, to be always suspicious, to be always thinking na baka any moment meron threat. Kaya tuloy-tuloy yung security assessment natin, tuloy-tuloy yung coordination natin sa lahat ng relevant agencies, ng mga intelligence agencies, sa PNP, sa LGUs, no? So, ganun yun sa akin. Very conservatively, I would put it from 8 to 8.5, no? But in reality, wala tayong nakikitang apparent or obvious threat as of the moment, no? But it will always be there. Katulad ng lesson kasi ng masakit na lesson ng Marawi is nobody thought it would happen, but it did. And it did happen in the worst possible way. Kung makikita ninyo yung Marawi talagang parang yung napapanood natin doon sa Iraq, sa Afghanistan, sa Fallujah. Ganun yung itsura ng Marawi. And nobody thought it would happen, but it did. Kaya kaming security sector niya would always be suspicious, would always be wary, would always be on your toes, no? Para hindi mangyari sa atin yung ganong sitwasyon. So 8.5 ang threat, so napay safe ta sa 8.5, so napay tay Colonel nga 1.5. So pwede ba nato masayran kung unsa kung mahimo nato may bawaan sa itong mga suking tigpaminawon kung napabatay mga lungsod din nga matawag nato nga namasud sa 1.5, particular lang din sa atong area of coverage? Walang specific na lugar yon, ano? Ano yun? Kumbaga general assessment yun sa AOR. Pero syempre, yung our tourists would always be vulnerable. Yung ating mga tourist destinations dito sa Cebu na napakarami. Ganon din sa Bohol. Lalo na nung nag-close yung Boracay, talagang nag-increase ng how many folds yung turista natin. And our tourists, our local tourists, foreign tourists, yung mga areas of destination ng mga kung saan nagko-conglomerate, would always be at risk, no? Kaya nga, ginagawa natin lahat yung pwede natin gawin to manage yung risk. At yung natitirang 1.5, ito yung tinatawag nating residual risk. Ito yung minamanage natin. Kaya tuloy-tuloy yung coordination natin sa mga intelligence community, sa PNP, sa LGU. Tulad ngayon, si Colonel Baluyan, my deputy, which is also the commander ng Task Group Cebu na based dito sa Cebu, is now with me in the meeting with the Philippine National Police to craft a joint operations plan, no, under the auspices ng tinatawag natin na JPSCC or yung joint coordinating mechanism between the PNP and the AFP. So tuloy-tuloy po yung yun po yung aming commitment, yung natin masasabi sa inyo na yung army po ninyo dito sa Cebu, Bohol and Secure in coordination with the PNP, with the LGU, mga relevant intelligence agencies. Tuloy-tuloy po yung aming assessment, yung aming evaluation, yung aming mga pag-conduct ng mga countermeasures so that yung 1.5 na naiiwan na yon is manageable siya, no? Kasi hindi ko naman talaga pwedeng sabihin totally risk-free tayo. That would be irresponsible on our part. But yung natitirang 1.5 is we are managing that very carefully. Hazel, thank you, sir. Hazel, Thank you, siguro sir. atong mga kauban sa media doon ay pasupot po ng mga pangutana. Nestle Similar from CTN.
You said a while ago that you knew about na may recruitment sa mga schools. You have action for it, sir? Or may mga ginawa ba tayo to stop this? Yes, tuloy-tuloy naman po yung ano natin, yung ating information, education and dissemination in coordination sa mga school administrations, no. Dito sa Bohol, tuloy-tuloy yung tinatawag naming mga symposium on peace, mga youth leadership summit na i-implement din namin dito sa Cebu. So tuloy-tuloy din yon. So nakipag-usap naman sa mga relevant agencies to create a speakers bureau to inform yung ating mga studentry, lalo na yung mga high school, mga first years, na about yung danger ng being recruited into the armed revolution. At hindi lang naman sa armed revolution, no? Sa mga violent fraternity, sa mga gangs, sa mga other criminal organizations. So kumbaga comprehensive naman yung anong ating pag-i-inform at pag-shield sa ating mga kabataan na wag kayong sumali sa mga ganitong organisasyon at walang pupuntahan yung kinabukasan ninyo. Sir, Johanna Bahenting po ng Sunstar Cebu. Sir, in regards to social media usage ba na ginagamit ng mga terrorists, do you have yung AFP natin, do you have any advice on netizens, especially because there are so many netizens, no, on their safety as well as para hindi magamit yung information nila by these terrorists or somehow parang nahack sila or ganun. Well, not to dwell on the technicalities, but general advice to the netizens na not to be used by this so-called terrorists in social media. Maging ano lang, maging careful lang kung ano yung mga sites na pinupuntahan, ano. Actually, may mga ang in charge talaga ng mga ganyan yung sa Philippine National Police, yung Cybercrime Division at saka NBI, yung Armed Forces of the Philippines, may limited capability lang. But the best advice that I can give you is mag-iingat kayo doon sa mga sites na pinupuntahan ninyo. Just like any other sites naman na may mga sites na delikado talagang puntahan. At saka maging very discerning doon sa sinasabi. Kung nakapunta ka inadvertently doon sa isang site ng medyo mararadicalize ka, is dapat magtanong ka din. Totoo ba yung sinasabi nito? Ano ba yung maging discerning lang. Maging discerning. Be very careful doon sa mga sites na pinupuntahan. Kasi napakarami na ngayon dyan eh. Hindi na natin alam kung alin talaga kasi medyo unregulated siya. So talagang ang dapat mag-regulate niyan is yourself na rin, no? Especially yung mga parents, lalo sa mga bata, i-supervise nila yung mga sites na pinupuntahan nila. Isa pa. Some more questions? Siguro po, Colonel, ato lang yung ipatinaw nga sa imong gikaingon kaganiha nga dili ra gyud ingon nga gi-specify na to ang usa ka eskwelahan nila. Okay? So generalize lang gani manigingon nga 1.5. So tanan ani kadudahan, no? Gani ako muli sa balay, akong 1.5 kadudahan, ako mga asawa gyud may kadudahan. So, kay mamay ako ikatubang pirme. So kamo pod kadudahan. Bitaw. So seriously speaking, so napay pangutana lain? Yes, ma'am. I'm Carmel Matos from Radyo Pilipinas, Cebu. Sir, this is in relation nung may attempt yung Abu Sayyaf na iilan lang na pumasok sa Cebu. Right after what happened, meron bang any other attempts pa right after? And also, what are we doing in terms of security plans, especially now with the influx of tourists sa Bohol right after the closure of Boracay? Oo, no? Yung nangyari doon sa Bohol nung April last year, yung pumasok yung 11 Abu Sayyaf, no? Ano yun? Ang kabutihan pala doon, sa Bohol kasi meron talagang established na mechanism, yung tinatawag na Interagency Task Force Dagon, no? So nung nagkaroon ng information na padating yung Abu Sayyaf, actually pag-alis pa lang sa Cebu, sa Hulo, na-monitor na yun ng intelligence community at naipasa yun sa Bohol. Ang hindi lang talaga exactly malaman saan sila magla-landing. No? But they knew na papunta sila ng Bohol. But as to what purpose is hindi natin ma-discern kung mag-stop over lang sa Bohol, then didiretso ng Cebu. Kasi maraming pwedeng maging dahilan. Kasi during that time, meron ASEAN meeting na nangyari sa Bohol. But also, yung vulnerability ng mga resorts natin na tourist dito sa Cebu. No? But nangyari yung napatay lahat yung 11 yon because yung
biro nga doon sa Bohol yung pagkachismoso ng Boholano or kung sa English community vigilance. Actually, there was a time na ginawa ng provincial government is para maalis sa harm's way yung mga tao is pinag-force evacuation muna. After nung evacuation, biglang nawala ng information doon sa movement ng kalaban. So na-realize nila na ang source talaga ng information is hindi yung mga high-tech na mga satellite o mga monitoring equipment. It's the people themselves. So, pinabalik yung mga tao. So, after that, isa-isa nang nahuli sa series of encounters yung mga Abu Sayyaf until na yung last encounter is dun sa Kalape, dun sa island, no? Na sinumbong din ng mga tao. Actually, meron pang isang incidents no na kung makita nyo kung paano yung involvement ng mga Boholano dun sa pagsugpo nung pagdating ng Abu Sayyaf is merong Abu Sayyaf na hindi naman nagduda lang sila na Abu Sayyaf eh. So dahil hindi marunong na Cebuano, hindi rin marunong ng Tagalog, pinakain nila, pinatuloy nila sa bahay. Tapos nung ginapos nila. Tapos binigay nila sa pulis. So it turned out na one of the members pala yon. So ganun ang involvement no, yung community vigilance sa Bohol. Then after that, ini-strengthen pa natin yung task force Dagon na yon, ano? Tsaka yung interagency mechanism natin on intelligence. At yun, nire-replicate natin dito sa Cebu. Actually, meron tayong interagency task force Cebu na yung framework nun is pattern after ng sa Bohol at na-ratify na yun ng RPOC 7, no, headed by Governor Davide. At yung RPOC has ordered yung mga PPOCs, mga city PPOCs na i-replicate yun throughout the island. Actually, meron na din sa May Camotes, dun sa Bantayan, tsaka sa Siquijor. So yung interagency task force na yan is a mechanism of coordinating all government agencies including private sector para kung merong incidents ng terrorism or whatever or natural calamities, madali yung coordination. Isang tawag lang, nandun lahat yung mga relevant agencies na kailangan natin to address yung problema. Yun ang effort ng Task Group Cebu dito sa Bohol to replicate yung interagency task force na yun down to barangay level. Wala na, no? Nung nagtanong tayo dun sa Hulo, wala na na-monitor na, no? Kasi out of the 11 na umalis, wala talagang bumalik. No? So pinapamonitor natin doon sa mga army units doon kung meron bang attempt kahit nung anniversaries, no? We were expecting na baka subukan nilang maki-celebrate sa amin, pero wala naman, awa ng Diyos. Siguro talagang nakita nila na hindi beneficial o hindi lucrative pumunta dito sa area ng Cebu, Bohol, or Siquijor dahil nakahanda yung mga tao dito for any eventualities. Particular din sa Cebu, sir, unsa nga itong mga gihimong mga community-based programs para sa mga lumulupyo din sa mga target na to nga mga kalungsuran? Diri sa Cebu doon na tay upat ka barangay nga gikandakan og community support program. Okay. Ang community support program mo na siyang team nga giingon ni Brigade Commander ganiha nga moadto sa barangay og mutan-aw kung unsay mga primary ug secondary issues para tabangan sa kasundaluhan sa local government and other agencies na ma-resolve yung issue kasi katong issue mo to gigamit sa pikas nga ilang exploit. Pero kanang upat ka barangay, sir, it does not mean nga naana sila diha. Wala kay diri sa Cebu 13 barangay lasta wala tay affected barangays diri sa Cebu. So angay may balaan na mo og unsa na yung mga barangays? Sa particularly in Tuburan. Sa Tuburan. Tuburan. Okay. Taga Tuburan ra ba ni si Hazel? Kuan na siya kanang namagoy mga issues lang gi-deploy na natog si SP para ma-resolve ang mga issues para dili ma-exploit sa mga sa kabila. Pero to make it clear, dili ni sila ingon nga mga infiltrated Wala. o Dili. Okay. So unsay mga issues pananglit, sir, nga naabot sa atong buhatan? Dito sa Itong Tuburan. upat ka barangay, sir. Ang sa Tuburan natay mga kuan nga land issues, land dispute mga ana. So unya basic services. So mo na nga through DLGO nagkandak og midcap nga tong kasanduluhan through DLGO tabang sila din magkandak sila mga services sa barangay. Okay naman ang atong mayor sa Tuburan, very supportive sa mga services sa mga tao. Nindot na imong gisultiron, sir, kay at least po ang atong mga miyembro po sa Agio, like for example kung issue sa yuta ato pong mapaybaw ang Department of Agrarian Reform nga maghimo ba ta dito a sort of caravan aron may balaan nila unya kadto pong mga dental or medical issues
maimbitar po natupuhon ang Department of Health nga makaadto dito aron po matagaan sa giingon nga mga naunahan nimong mga issues o services nga gikinahanglan dito sa tuburan. Pero ang upat ka barangay kamo rin ibaw. Hindi pa may pwede mo pa ibawahan mo sir, dili. Pwede mong sabihin mo? Barangay Kabangkalan gimama mag-atubang og kalimutan ko kung sa. Mhm. Oo. So Basta magkatabi lang sila. magkatabi lang barangay. Si Hazel kibaw siguro ani kay taga tuburan man eh. Hapit na mahuman ang atong oras, no? Kay isa ka oras naman kita karon, no? So, although nindot na unta kay atong discussion, no? But, kinahanglan din natong tapuson ang atong programa. Ato na lang mga Closing statement, pangawhag yes. ni Colonel Madria, ato nga mga closing parting statement sir. Yes. Awhag sa itong mga, labi na sa itong mga kaisunan nga tuas bukid. No, maraming salamat, no. Gusto kong sabihin na yung Bohol, Cebu, and Siquijor were declared insurgency free not because of the sole effort ng Armed Forces of the Philippines, ng Philippine Army or ng Philippine National Police. Ang bulk ng trabaho, bakit nawala yung insurgency sa mga lugar na yan, is effort ng ordinaryong citizen, no? Because collectively, individually, the people of Bohol, Cebu, and Siquijor decided na ayaw na namin ng magulong bayan, no? So, because kung itutuloy natin, pagtutuloy-tuloy natin yung pagtutulungan tsaka yung decision ninyo na wag nang pabalikin yung armadong grupo sa mga localities natin, then our province, our municipalities, our barangay would remain insurgency free, no? As long as we keep on reporting itong mga presence ng mga armadong grupo, mga criminal groups, gangs dyan sa lugar, mga community, mga organizers ng CPP, NPA, our locality, Cebu, Bohol, and Siquijor would remain insurgency free. Hindi lang po kami ang may responsibility na to, kaya natutuwa po ako dito sa lugar na to because it is the people themselves that decided that we don't want insurgency in our localities. We want development to continue, and the requirement for development is a stable peace and order situation which the people themselves have established through their cooperation, through their effort, no? Kami lang po yung pinagsasabihan at kami yung gumagawa ng paraan na ma-drive natin itong mga armadong grupo out of the provinces. So yun po yung pakiusap ko. Tuloy po natin yung ating ginagawa ng pagre-report ng mga armadong grupo, mga organizers sa ating community, katulad po ng ginagawa doon sa Bohol. So, kung ganun po yung ating magiging trabaho, ating pakipagtulungan, yung level after cooperation ng all sectors of society, then Cebu, Bohol, Siquijor would continue to enjoy the benefits of being insurgency-free, the benefit of peace and development. So, yun lang po. Maraming salamat po sa pagkakataong binigay ninyo. Sana imbitahin niyo ulit po kami. At sana tiniimbitahin ko rin po kayo na pumunta doon sa brigade, doon sa Carmen, Bohol, o meron po kayong tsansa para makita ninyo yung, kahit na wag ako, kahit makita nyo lang yung bangka ng Abu Sayyaf doon. Tsaka makakita ng Tarshir. So, maraming salamat po at magandang umaga sa lahat. Okay, so inyong nabati mga higala ang atong bisita karon sa atong Aguio Forum, si Colonel Ignacio B. Madriaga, ang atong commander sa 302nd Infantry Brigade, 3rd Infantry Division, Philippine Army, nga ato magbase sa Barangay Katipunan, Carmen, Bohol. Uban po niya karon si Major Sandro U. Serenio, Operations Officer sa Task Force Cebu sa 302nd Brigade. O ang ato pong mga kaubanan, so muna na lang siguro ko ni Moselo. So sangaan po sa atong Aguio 7 o sa atong buhatan ang Agricultural Training Institute Central Visayas. Kini si June Oliver Mingog, daghang salamat. Hangtod sa sunod higayon. Okay, Sir John, no? So, salamat kayo, no? So, mapaslamaton kita sa atong mga bisita karong adlaw, og in behalf of PIA, Aguio 7, My TV Channel 30, and Radio Pilipinas Cebu. Sorry. So, mapaslamaton kita sa atong mga guest o ingon man sa atong mga media friends karong adlaw. So, kita-kita na sa sunod semana.